Hello guys, magandang araw sa inyong lahat and welcome back to my channel. So today, ito naman, aayusin naman natin ay itong passenger side door, kung saan ayusin natin yung kanyang wiring connections kasi nag-fail na to, hindi na siya, kita nyo, naka-unlock yan, lalak natin, hindi na siya sumasabay. Pero previously sumasabay yan, ngayon ayaw na. Tapos, yung kanyang power mirrors ay hindi nag-a-adjust. Dati nag-a-adjust yan, ngayon ayaw na. But, ayan, power windows gumagana pa. Speakers okay pa, kasi na-rewire ko na yan before. Pero ang hindi na gumagana itong side mirror adjuster. And nagloloko na to kanyang power locks. Noong una gumagana pa yan, ayaw na. So, yan ang aayusin natin for today. So guys, alright, so para maayos natin yung wiring dito sa part na to, tatanggalin natin tong fender. So meron siyang 10mm bolts dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Alam ko meron dyan. So yun lang, fender lang tatanggalin natin. Tapos yun na, expose na yung wire. At least ma-expose natin yung wiring dito, yung from the body going to the door. Yun lang kailangan natin gawin. Guys, mahalagang gawin nyo bago nyo gawin, tanggalin nyo muna to negative bago kayo mag-repair ng any electrical. Pipress nyo to, mararamdaman nyo, ayan o, ayan. Yan, yung bumaba doon. Press nyo yan. Pag na-press nyo yan, hatak, wiggle lang. Basta diinan nyo yung pagpindot sa hatak. Yan, tanggal nyo na. So, okay. So, yan na siya. And ingatan nyo din na huwag masisira to. Ito. Although ito sa akin medyo sira-sira na kung titignan nyo. Pero ayusin natin yan. I-keep natin to. Ayaw kong ano yun. Kasi sayang eh. Ma-okay pa naman siya. Tape lang yan. Okay lang yan. So ito na. Titignan natin yung wire sa loob. Okay guys. So ito. So para matanggal yung ito. First may natanggal na tayong wiring mula dito. So una para matanggal nyo yan, kailangan nyo muna i-lift to. Ayan, sorry. Ito. I-lift nyo muna tong white tab. Tusukin nyo pa ganun, taas nyo. So, sample. Press ulit natin siya. Ayan. So, tapos gamit kayo ng maliit na screw. Tusok nyo to. Ayan. Tusok. And then, lift. Up. Lift lang. Ayan. Umangat, diba? So, pag umangat na yan, pwede nyo nang tanggalin. So, hindi pa. May tatanggalin pa. Tutusukin nyo dito from the inside.
Ayan. Kumuha ko ng pin or ng needle. Tapos, pakiramdaman nyo may parang iaangat kayo doon na tab, na plastic. Hop, tanggal ko siya. Tapos yung wire, ayan, abangan nyo na, hugutin nyo na rin doon. Ngayon, okay. Yun. So, yan. Tusok, angat nyo pag ganun. So, pagka tusok, angat, satak dito sa likod. Ayan na. Tanggalan natin yung wire. Tandaan nyo na lang kung saan sila nakaposisyon. So, lahat yan, babaklasin natin kasi may isang wire tayong, may isang patid na wire doon sa system. Diyan tayo kasi nandito yung may putol. Ito na tayo. Yan. So ito ay yellow and black power mirrors number 9. Number 9 dito yon. Tapos yung 10, ito na yung huli para ma-release natin. Yan, alright. So ito ay green black or green white, I'm sorry, dapat green white daw. Yeah, green white, power windows din siya. Right, so ang putol natin ay yung number 8, yung usus yun nandito. Ngayon, hindi ko lang para siya tatanggalin, but itong solusyon dyan, pakita ko sa inyo kung para siya tatanggalin. So kumuha ka nito, okay, tulak mo na yan doon, and then as you can see, ito siya. Tapos panulak lang naman yun actually. Tulak natin siya. Yan. So, ganyan mo dyan. Okay. Then, same thing. Sorry, medyo aray ko. Tusok. Mabalik ko na yung Shopee daw. Salamat Shopee. Yan, charot. Okay, wait lang. Okay, yun. Tanggalan natin siya. Ayan na. So, ito yung putol na wiring. Ito yung dahilan kung bakit hindi gumagana ang ating power mirrors. So, i-repair na natin to. Kabit na natin doon. And then, balik na natin ulit. So, ito na guys, na solusyon na natin. Ito na yung sa power mirrors. So, ito na, binabay ko natin yung mga wiring. So, nauna ko nang nalagay yung green, black. Tapos, blue, yellow. Next is blue, orange. Ito, blue, orange sa gitna. So, di number 3, lagay natin. Okay, tapos next white red actually itong dalawa magkadikit yan kasi yellow red yellow red din yung naalala nyo, yellow red din yung problema natin but yung yellow red na isa ay sa reverse. Okay, so ito na yung dalawa. Now next is number 6, red green. Ito sa stereo. Red and green. Ito red green sa dulo yan.
number. Pagkat natin dito sa camera. Red, green, next. Brown, black. Tapos brown, black. Brown, black. Ayan, brown, black. Tapos okay, so ito na yung ginawa na natin itong wire, kahit mahaba siya, sige, good. Wala, napakahaba eh. Wala yung problema kasi kada siyang mahaba. Ayan, kapit ka dyan. Haba ako masyado. So, ito na. Pang dulo. Green, white. Green, white dulo. Pinakadulo, green, white. Dulo yan. Next ito sa gitna. Lastly, ito na ulit. Para sa ginawa natin wire na medyo napahaba natin ng konti, ano? So, ngayon hindi na kahit mura na siya doon. Ano mo na lang yan. Mag-bend siya ng konti doon. First mo, pasok. Tapos doon, saswak yun doon. Masyado akong malaki. Perfect. So guys, sorry. Yeah, so yan na, naayos ko na siya. Tingnan natin kung anong mangyayari kung gumagana na ba o hindi. Alright, let's go. Yan natin. Ready na natin i-activate yung engine. Okay. Oh, nagana. Yun oh. Okay guys, so yun. Ang hindi pa rin kumain, pero ito gumagana to. So yan, yun pa rin, ito pa rin. Feeling ko ang sira na nito is yung actuator na nung lock. So another video na lang yon, or sa other day ko na gawin. Kasi gutom na rin ako, pero at least gumagana na yung aking mirror. Nag-adjust siya mag-isa. Yan naman ang importante dyan. Eh, kung may mga tanong kayo regarding sa pag-ayos nung power side mirror adjuster,
Let me know, comment kayo, and then try ko sagutin yan as detailed as possible. Sensya na hindi ko na napakita kung paano ko kinabit yung wire actually, or yung pin, yung connector doon sa wire na tinanggal ko, kasi may naalala ko may existing na ako na pin na nandun lang na nakakalat na may wire na, so yun na lang ginawa ko kasi hindi ko na maayos talaga eh. So yun na ang ano na lang natin kung sakali magtanong na lang kayo kung paano ko naayos at nagawa yan, ha. So guys, I hope na gustuhan niyo yung video, and please like and subscribe sa akin channel. Thank you so much for watching, and okay, have a good day.